Kwento ito ni Tita Agnes, isa sa aking mga matagal na kaibigan. Nakagawian na naming tawagin siyang tita sa dahilang medyo malaki ang tanda niya sa akin at sa iba pa naming kaibigan. Nasa late 20s pa lang ako nang nagsimula ang pagkakaibigan namin na tumagal hanggang ngayon. 44 na ako. Mas matanda siya sa akin ng 14 years. Meron na siyang mga apo. Mula sa kanilang bayan, sa Cebu, ay pansamantalang nanirahan muna siya sa Pampanga, kung saan naroroon ang isa niyang anak. Ipinasundo kasi siya nito noong nanganak sa hospital dahil wala itong ibang makakasama. Noong mga 6 months na ang bagong apo, naging habit na ng bata na gumising ng maaga at magpakarga sa kanyang lola. Ayon kay Tita Agnes, nakagawian na rin nilang lumabas na dala ang stroller. Pinapasyan nito ang bata. Hindi kalayuan sa kanilang neighborhood, naroon ang malaking public park. Marami nagpupunta rito ng maaga para mag-exercise, mag-jogging at kung ano-ano pa. Mula naman sa lugar ni na Tita Agnes ay dadaan ka muna sa isang overpass para makatawid ka sa kabila kung saan naroroon ang public park. At doon dumaraan ang maglola araw-araw. Maaga-maaga, kung minsan nga raw ay medyo madilim-dilim pa. Kung minsan kasi alas 4 pa na madaling araw ay gising na ang bata at nagpapakarga na sa kanya lola. Kaya bago pa mag alas 5 ay lumalarga na ang dalawa papunta sa park at doon na nagpapaabot ng pagsikat ng araw. Tulog na uli ang bata pag uwi ng mga ito. May 2 linggo na silang tumatawid tuwing umaga sa overpass nang unang makita ni Tita Agnes ang babae. Mag-aalas 5 na ng umaga at medyo madilim-dilim pa noon. Mangilan-ngilan pa lamang ang mga taong tumatawid sa overpass. Ayon kay Tita Agnes, napansin agad niya ang babae dahil nakasuot ito ng puti. Parang kulay puting blouse yata at puting palda na medyo mahaba. Nakatayo ito sa tabi ng railing na bakal ng overpass at nakatanaw sa malayo. Lampas balikat ang buhok ng babae at bata pa. Kahit noong papalapit na siya habang tulak-tulak ang stroller ng apo, ay hindi bumaling ang mukha ng babae. Nanatiling nakatanaw ito sa malayo, habang sa ibaba naman ng overpass ay marami na ring mga sasakyan ang mabibilis na dumaraan. Napangiti pa nga ako sa sarili ko noon, pagkakakwento ni Tita Agnes. Ang aga-aga pa naman yata parang napakalalim ng iniisip ng babaeng ito at puting-puti pa ang suot. Baka kaya nagsimba at dito hinahantay ang boyfriend. Naisip pa niya. 3 araw mula noon ay muli niyang nakita ang babae. Sigurado siyang ito uli yung dati niyang nakita dahil nakasuot ito ulit ng kulay puti. Naisip niya baka nursing student ito at nakasuot na ng uniform. Malayo-layo pa siya ay tanaw na niya ito at marahang naglalakad ng pabalik-balik sa habaan ng overpass. Muli naisip niyang may inaantay siguro to. Sa pagkakataon na to ay nagtama ang kanilang paningin. Tinanguan ko siya, sabi ni Tita Agnes. Bahagya naman itong ngumiti, pero napansin niyang parang maiiyak ito. Nakalampas na ako ay nilingon ko pa siya. Nakita kong nakatanaw naman siya sa malayo
habang nakadungaw sa railing ng overpass. Ikatlong pagkakataon ay nakita niya ito, ay naisip niyang batiin ito at tuloy maitanong niya kahit pahapyaw kung may problema ito dahil parang laging iiyak ang anyo nito. Kung may hinihintay ito ay hindi na niya siguro kailangang itanong. Halos ay sigurado namang meron itong kausap at doon sila magkikita sa overpass kapag ganoong oras. Ang hindi ko maintindihan noon, malayo-layo pa ako ay natanong ko na siya at nang malapit na ako ay nakita kong humakbang siya at lumiko pababa sa hagdan ng overpass. Ilang segundo lang ay ako naman ang lumiko para bumaba. Nagtaka ako dahil hindi ko na siya nakita sa hagdan. Parang kataka-taka naman na nakarating na siya agad sa dulo ng baba. Kakikita ko lang na lumiko siya at mataas naman ang hagdan. Hindi ko na siya nakita. Mga ibang tao na ang nakita ko na papanhik sa overpass. Ilang araw matapos iyon, dumating naman ang isa pa niyang apo na galing Cebu, ang dalagitang si Arnin, na nagkataon raw walang pasok sa eskwelahan ng isa linggo dahil may gaganaping palaro sa kanilang school. Kinabukasan, nang ipasyal nilang muli ang bata ay sumama si Arnin. Hindi niya nakita noon ang babae sa overpass at maging sa mga sumunod na ilang araw. Pero muling nakita na naman niya ito isang umaga bago mag-alas 5. Kasama uli nila noon ang dalagang si Arnin. Kamo nga bata pa, very energetic pa itong si Arnin at nauuna ito sa kanya sa paglalakad habang tulak-tulak ang stroller ng bata. Patakbo-takbo ang dalagita at pasayaw-sayaw pa habang tumatawid sa overpass. Ang usapan nila pagkababa sa hagdan ay ito naman ang magtutulak ng stroller. Muli nga ay nakita ni Tita Agnes ang babaeng nakaputi. Nang mapatapat siya dito ay sinadya niyang huminto. Hindi na niya napigilan na tanungin. Parang ilang araw din yata kitang hindi nakita rito ah. Dahan-dahan lumingon ang babae at nakita ni Tita Agnes nung maagos ang luha ng babae. Umiiyak ito. Parang kinurot ang puso ko sa nakita kong anyo. Parang hirap na hirap ang kalooban niya at noon niya itinanong kung bakit ito umiiyak. Pero tango lang at patuloy sa pag-iyak. Bakit ineng? Ano bang problema mo? Huwag ka nang mahiya sa akin. Baka may maitulong ako. Sabi niya sa babae. Awang-awa siya sa itsura nito. Noon niya narinig ang boses ni Arnin. Nanay ang tawag nito sa kanya at mama naman sa ina nito. Hindi niya pinapansin ang pagtawag ni Arnin. Kinakausap kasi niya ang babae na nakaputi pero persistent ang pagtawag ni Arnin. Nay, ano ho bang? Bakit ka tumigil dyan? Tanong ng dalaga. Para siyang nahiya dahil pakiramdam niya ay binabastos siya ng apo. May kausap siya ay panay ang tawag sa kanya. Miss, ineng pasensya ka na ha. Ito kasing apo ko, panay ang tawag sa akin. Pag nagkita tayong uli, sabihin mo kung ano ang problema mo ha. Huwag ka nang umiyak. Pagkakasabi noon at iniwan na ni Tita Agnes ang babae at galit na hinarap ang apo. Malilintikan sa akin ang Arnin na to. Nakikitang may kausap ako, panay ang tawag, nang gigigil na bulong sa sarili. At nang mag-abot ang maglola ay pinagalitan niya to. Bastos kang bata ka ah. Bakit nakikita mong may kausap ako ay hindi ka tumitigil ng kakatawag dyan?
Kailan ka pa natuto ng ganyang ugali? Nanlaki ang mga mata ni Arlene. Ano ka mo, Nay? May kausap po kayo? Aba, talagang yari kang bata ka. Di mo ba nakikitang may kausap ako? Yung babae, yung nakasuot na nurse, yung nakaputi. Bakit tawag ka ng tawag? Ha? Si Nanay. Nanloloko yata. Wala naman ho kayong kausap doon. Kaya ko nga ho kayo tinatawag dahil bakit parang may kinakausap kayo dun wala naman talaga. Sabi ko nga ho baka may makakita sa inyo. Sabihing may topa kayo. Nakakahiya po. Sagot ni Arlene na syempre pa'y ikinagulat ni Tita Agnes. For a moment, inisip niyang talagang niloloko siya ng apo. Nabastos na nga siya, ngayon lolokohin pa siya. Kaliliko pa lamang nila para bumaba ng hagdan, muling pumihit si Tita Agnes. Sinuyod niya ang kahabaan ng overpass. May ilang mga tao na naglalakad doon. Ang iba ay nakasuot ng pang-jogging. Nagtaka siya, nasaan na yung kausap niya kanina? Yung babaeng nakaputi. Naisip niyang ang bilis naman itong nakaalis doon. Baka nga malaki ang problema nito. Pagdating ng park, muli niyang kinumpronta ang apo. Talagang wala raw itong nakitang kausap niya kanina. Pagdidiin pa ng bata. Pero hindi si Tita Agnes ang tipo ng madaling makumbinsi. Inisip niya na gawa-gawa lamang ng apo para huwag mabigyan pansin ang pagiging bastos nito kanina. Hanggang sa makauwi sila ay hindi pa rin makalimutan ni Tita Agnes ang ginawa ni Arlene. Kaharap ang anak na tiya nito ay sinabi niya ang nangyari. Pero mangyak-ngyak pinanindigan ng dalaga na paulit-ulit niyang sinasabi na wala siyang nakikitang kausap ng kanyang lola. Hindi na malayan ni na Tita Agnes na naglalaba pala sa labas ng bahay si Aling Lorna na kapitbahay nila. At kanina pa itong nakikinig sa pinagtatalunan sa loob. Nang lumabas, ang naaasar pa rin si Tita Agnes ay tinawag siya ni Aling Lorna. Sa mga sinabi ni Aling Lorna, ramdam na ramdam niya ang pagtayo na lahat ng kanyang mga balahibo. Para siyang nakaramdam ng matinding ginaw at noon nagliwanag ang lahat kay Tita Agnes. Kaya pala 2 beses na rin siyang nagtaka kung bakit kakikita pa lang niya sa babae ay nawawala na agad ito. Hindi nagsisinungaling ang kanyang apo dahil siya lang talaga ang nakakakita sa babae. Ayon kay Aling Lorna, 3 years ago ay doon naninirahan sa kabilang block ang mag-iinang si Aling Gina at si Apple at ang 2 pa nitong kapatid. Malapit ang inuupahan nilang bahay sa overpass. Sina Aling Lorna naman noon ay nangungupahan din sa lugar na yon. Biyuda na si Aling Dina. Meron itong maliit na karinderya na siya nitong kinukunan ng panggastos sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at nagsasideline pa rin ito sa paglalaba para makapagtapos ang panganay na si Apple. Ang kinukuhang kurso ay nursing. Si Apple ang pinipilit niya makapagtapos upang makakuha ng diploma. Kahit naghihirap ay mataas ang pangarap ni Aling Dina para sa mga anak. Gusto niyang makatapos ang panganay nang sa ganun ay makatulong naman ito. Mabait si Apple. Kapag wala itong pasok ay tumutulong ito sa maliit na kainan. Pero hindi lang mabait si Apple. May figura rin ito. Makinis ang balat, maputi, may hindi rin naman kahabaan ng buhok at hindi rin naman
katakatakang may magkagusto sa dalaga sa mga maniligaw na palihim sa kanya. Lingid kay Aling Lina ay meron na pala itong boyfriend, ang anak na inaasahang makakatulong niya. Hindi akalain ni Aling Lina na nagawa ng anak na maglihim sa kanya. Doon pala sa overpass madalas nag-aabang sa nobyo nito na si Ben. Doon din sila naghihiwalay paghahatid nito pagkagaling sa school. Lagi namang abala sa karinderya si Aling Lina, kung kaya hindi nito nalalaman na ang panganin niya kung anong nangyayari sa buhay ng anak. At dumating ang isang pangyayari na sa panaginip ni Aling Lina ay hindi sigurado niyang akalaing mangyayari. Dumating ang isang gabi, ang anak na kasama ang nobyo. Nagtapat ito sa ina na buntis siya. Papanagutan naman daw ni Ben ang nangyari. Halos himatayin si Aling Lina, lalo nang malaman nitong katulad lang ni Ben ang nakabuntis sa anak. At parehong estudyante rin, wala pa rin parehong hanap buhay. Ipinagtabo yan ito si Ben. Sinabing hinding-hindi niya papayagang sumama dito si Apple, kahit maging dalagang inaraw ay hindi ipapakasal sa lalaki. Ni minsan nga naman ay hindi niya nakikita ang pagmumukha nito sa kanilang tahanan, at ngayon nagpakita lang sa kanya dahil nabuntis na nito ang kanyang anak. Ganun na lang ang galit ni Aling Lina. Nang makaalis si Ben ay nasaktan nito ang anak dahil sa matinding galit. Ilang araw ding binantayan ni Aling Lina ang anak, pati cellphone nito ay itinago niya. Pero sabi nga, nakakagawa ng paraan ang pag-ibig. Nagawang makapagpadala ng mensahe ni Ben kay Apple. Isang madaling araw nang tumakas si Apple habang abala ang ina sa pagbubukas ng karinderya. Ang usapan nila ng nobyo ay aabangan sa may pagbaba ng overpass ang dalaga. Pero natunugan ito ni Aling Lina. Ang pagtakas ng anak, hinabol nito si Apple. Nakatawid na ng overpass ang dalaga at pababa na ito sa hagdan sa kabilang panig nang makita ito ng galit na ina. Hinahabol siya, nataranta ito, at dahil medyo madilim pa, natalisod ito at tuloy-tuloy na nahulog sa simentong hagdan ng overpass. Masama ang naging bagsak nito dahil humampas ang ulo nito sa pader. Hindi na ito umabot ng buhay sa hospital. Napalagay raw sa isang dyaryo ang pangyayaring ito, sabi ni Aling Lorna. At nang mailibing ang anak ay lumipat na ng tirahan si Aling Lina at ang dalawa pa nitong anak. Pero hindi na nalaman ni Aling Lina na hindi natatahimik ang kaluluwa ni Apple. At nagpapakita nga raw ito sa mga babaeng halos kasing edad ng kanyang ina, na katulad ni Tita Agnes. Namatay kasi itong may sama ng loob sa kanyang ina. Talagang nangilabot si Tita Agnes. Napag-isip-isip niya ang babaeng madalas niyang nakikita noon sa overpass ay isa palang multo. Simula noon ay hindi na muna dinadala sa park ang apo. Doon na lang muna ito ipinapasyal sa kanilang compound. At kung dalhin man niya ang apo sa park, hinihintay muna niyang tuluyang magliwanag at sumikat ang araw bago sila tumawid sa overpass. Sa ganong oras, marami na ang mga taong naglalakad. Pero ayon kay Tita Agnes, patuloy niyang ipinapanalangin ang kaluluwa ni Apple. Alam niyang darating din ang araw na mapapatawad nito at mauunawaan ang kanyang ina, na
kahit kailan naman ay hindi hinangad ng isang ina na mapariwara ang kanyang mga anak. Lalo pa ang humantong sa isang maagang kamatayan.